Paano kung halimbawa ako sinagbasa sa Indo, tas malog ka mong trabaho, anong mafe-feel nindo or anong magiging reaction nindo? Mapabasa pa ako. Mapabasa pa ako. Kung ikaw nagbasa, mapabasa pa ako. Ako saro lang gigibuhong ko. Makulop ako. Ang sa Indong madadangog sa rolang na pagtubod asin opinyon kan podcasters asin kan guest. Bako kan samuyang sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta asin konektado sa podcast. Ang taga Bicol mayang intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na reliyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Ini hatod sa Indo kan si Ramson na production. Aram mo day ko daw talaga aram ko. Hey! Shout out tabi sa Paraha Bun Ning Batag dyan sa Muya. Gabos na lang puro hapon nagigay mo. Wago! Sabi Taga Bicol Hot Podcast. Ini po ang episode 95. 95 tada. Siram sana. Alright! Ang tataramong tangon yan, iyo Sana masiram daan. Nawara na si Saro. Nakadangog lang ng sira. Iyo? Nawara na si Top. Nag-break lang madali na nagsiram na daan. Ang tataramong tangon yan, iyo ang... Ano nga nito? Nawara ni balon. Ano ito? Dream? Kalimutan ko si Bicol can Dream. Pangiturugan. Pangiturugan. Kalimutan ko. Ako na po ang tataramon. Pangiturugan. So speaking of pangiturugan, ano ang mga napangiturugan nindo? Di ko aram. Actually, di ba sabi niya, pag bakit ka na pangiturugan, ibig sabihin, magayon ang turog mo. Or baliktad. Iyo, pag may ka na napangiturugan, magayon ang magayon ang turog mo, hararo mo. Pag mayo kayo napangiturugan, ibig sabihin, hindi ka nagtuturog. Uy, grabe ka, may daydreaming man na inapod. Ay, napangiturugan mo lang na, nag-uli ako sa Pilipinas. Pero nag-i-snow. Ay, wow. Global warming sa Pinas. Please. Tapos ang snow na nagbababa, styrofoam. Ay, kayo na ka. Uy, magayon man biston si DJ Apple, Garo, katakulon kita. Saka inspiring to be honest, mga advice niya. Talagang mamamati mo na si genuine advice, sali sa real person, di ba? First-hand experience, nice. Anong nakuha nitong Adal dumasa sa episode niya? Ay, sa kuya, maging genuine. Wow. Ayan, tas tas dapat jolly. Dapat jolly pero ako kaya Jollibee. Ay nako. Pero dako si Journey na without knowing na minsan kasi di ba halimbawa schoolmate mo minsan na di mo man nagkakajaraming nakakabiristuhan minsan garo mabalik na lang kamo sa sarong moment in life na garo magkakabiristuhan ulit di ba mabibisto mo ang sarong tao na dati di mo man siya nakakajamming or whatsoever. True. Garo that's one thing na garo mind opening para sa gabos na tao na minsan may mga tao kita na dai na nakakaistoryahan before minsan sometimes it's good to catch up with them na you want to know them di ba para biston man sa indang mga pagkatao and then from their experience garo tataon kaning inspirasyon. Yes. Tataon kaning giya para maabot mo din kung anong magiging kamugtakan mo ngunyan. So yun ang nako ako sa episode na ini kaya uy pala dahil matanga na syempre mga late night talks na, 'di ba? So, minsan pag mga late night talks na may na itong iba ng oral. Di ba ko kayo si Papa Jack? Ay, itong mga late night confession Papa Jack. Papa Jack. Dahil niyan kita, late night confessions kita. Ang gigibuhon tango niyan, pag-uulayan ta, ang sarap sa mga issue na nangyayari or nag-trending. Nag-trending. Nakaagi. So ngunyan, dahil July na ngunyan, pag-ulayan ta ang issue sa bulan na June. Sama. Yan. Balikan ta. Last month. Nakaaging bulan.
aramon ta ang magiging opinion kang lambang sa saro. And then syempre, anon taman garo busisiun ta kung ano ba ang adal na pwede tang makua or ano ang naging resulta kang pangyayaring ini. So bago ang boss, shout out ta si Tin Padaba and also si Adrian Canal Villanueva na taga Camarines Norte. Yes, shout out. Shout out. And also kay Mark Nico Bildad Badiola, ang pinakapogi kong batchmate sa Baaw. Uy, Yan. shoutout Yan naman baga. si Kuya Renan. Kuya Renan, hello! Baka yan. naman, Kuya Renan. Yan. Oy, Apple, may ano ka ba? May shoutout ka ba? May babatiyo ka ba? Dami ko na shoutout. Dahil mo na shoutout. Shoutout na sa lahat ng mga sumusuporta tsaka sa mga nanonood ng live. Di ba pag artista Ang may pwede. Mahal na mahal daw ako ni Angelo. Wow! Di ba pag artista may may apo ng mga fan group ninda. Halimbawa, kay Alden Richard, Alden whatever. Mayo kang araw kaya, DJ Apple. Aldab. Mga Aldab, araw kaya. Mardong. Mayo Mga pa. fan page. Mayo pa. Ang mga fan page. Gibuhat ang fan page ko niya si DJ Apple listers. Sige daw. Wow. Apple listers. Apple listers. Mga kamansanas. Mga kapromax. Mansanita, pwede naman. Ayan! Ma'am Yan, Manzanita. di ba? Mansanita, di ba? Ibuhon mo na yan. Ayun. Gibuhan na. Wala mga mansanita. Yes. Tapos kay di ba? Linus Arangita. Sabi, Hello, Uy, may, Arangita. malay mo, Nagtitiristig Zoom. Patigstom ka na dahil. Uy, di ba may sarong politika dati sa sa Camarines Sur. Itong nagadan na, itong sigurangan baga na Villapuerte. Ang gibo ba ka to, nagtataon ng apple. Mansanas. Mansanas kada Christmas. Dahil daw pag Diba? nagbe-visit siya, pag tinamaan ka, Ayo. mabubungaw. Imbes na candy shower apple. Oo, apple. O di ba malay mo apple, o di ba habang nagpa-vlog ka pero may kapot na apple. O kaya- Hello mga mansanita. Mga apon ka mo. Apple. saya, hello mga mansanita, pang sampulo ko na ning apple ngunya. Na-hot seat yun si apple. At least bako si Uy, El. Ayo. But anyway, pagulayan ta itong Wata Wata Festival. Yan. Wata-wata ek-ek. Alright. Yes. Alright, para sa Barreta. Musa. Musa. Sang. Ito makanusog Sang-sang. ng singsang. Isang-sang mo ang Ang Barreta. bareta. Uy, di ba, si Isyo kasi ngunyan is nadala nindo to. Itong lalaki si Boy Dila na nagsikat na Viral. ngunyan. Oo. So, anong issue duman? Ano to nagpoon? Para sa mga Di paganinda, pagbabasa sa mga taong nag-aaragi. Ano yan, di ba ginigibo yan during San Juan Festival? San Juan San Juan Fiesta. Festival nila. San Juan Fiesta na ano nga yan sa daw sa June 24. I think so. June Apunta 24. si El, since si El expert magbasa. So, sa San Juan na barasahan. Masakit pala niyan, Oh, kaibanan ng pabasa. Ayo, Hindi. babasaon ka. Mababasa kang maray, mapapahalnas ka. So, El, Hindi, Makuldas. makuldas nga yan. mahal nas. Mahalnas. Day. Actually, naka-starkey ako man sa San Juan. Iriga, pero San Juan man, taga San Juan ako sa Iriga. Nung babasa Pero ka man. never kaming nang gibong araw kaya nang babasa. Ayo. Ang araw ayo. Sa ano? Sa lugar mi. Di ko aram. Di basta never kaming Boring ang nabasa. lugar nindo. Di Boring man. siya, boring. Saka ba, maikan tubig sa inda tabukid. Grabe Uy, naman. grabe siya.
ang binububuo naman sa Iriga, bye-bye. Bako, ano baga kern? Kern. Ano nang yung mais? Ano sa nang yung kern? Kern. Pero legit, may nagbabasa Legit, sa inyo. Mayo sa pare. Mayo Eh, man. di ba Sa daw, kuya sa ko ano? narinig, di ba, pag Marken Fiesta tapos traslasyon, uran talagang nagbabasa sa to. Pero tanda ko ka to Oo. dati sa Peña Francia, di ba may San Juan Street duman. Tanda ko kang elementary ako kasi, tas high school, na dong street na to, pag nag-agi ka talaga, babasaong ka duman. Like, ang jeep baga. So, ang entrance sa likod, babasaong talaga ninda hali duman. So, si mga pasahero, basa-basa. Super legit, Eyo. pare. Yes. Wow. Ano talaga siya? Feel na feel. Ginigibo sa naga. Oo, ginigibo din siya. Pero ba kung as OA kang nangyari ngunyan, or siguro nag-viral lang kasi active na ang social media, or talagang dakol na ang nagagamit kang social media. Oo. Kasi ako, sa day nakakaaram kang gabos, ang middle name ko kasi is San Juan. Yes. Ikaw ang legit So, na parabasa. Legit. Para super basa legit. talaga ni. Ayo, para basa. Ang permining siya sabi ni Bon, ay, basa. Kasi ako, taga Calabanga ako. So, duman sa Sabang. I don't know nga kasi normally, pag Sabang, ang una ko yung pagkaintindi kang Sabang is San Juan Bautista sa Sabang. Di ko alam kung saan ang NG. So, di ko alam kung ano meaning kang Nag-ibong sa Sabang. Ang nag-ibong sa diri. So, pag nagpipiesta duman sa Muye, kasi garo kapistahan mi naman din, mga kasanwanan. So, kasi mga San Juan kami. So, ang patron saint mi talaga is siyempre si San Juan Bautista. Yep. So, ganyan, pag nagpipiesta, is si uncle ko kanto dati, nagtalikod ng uncle ko. Pag nagpipiesta, may ano kami duman, may santo talaga kami duman na tigpo-procession. Sige, So, talagang ingirit mo yun. saka legit talaga ang barasahan na kapag halimbawa during fiesta or during that time, di ko alam kung fiesta na talagang huraw na si barasaan. Pero ginigibo mi kasi ang procession 23. So during the procession, iyo lang to si barasaan as far as I know. Yun ang pagkaaram ko. Not during the Pero pagulayan, the fiesta taano itself. nang babasa? Diba? Oo. Sa hiling nito, Taano ano nang nang babasa? Kasi Ay, nga nga, ni Apple. St. John the Baptist, di ba? So, Mhm. Sige, sige. nagbabaptize siya. So, Sige, kaya Apple. binabasa. Ikaw ay nusog simbaga. Ay, sorry man. Nainot kasi simbag. Para kay DJ Apple, para sa ang pagbabasa to every San Juan na festival, whatever. Di ba kasi ano yan? St. John San Juan. Oo. San Juan. Kaya, The Baptist. San Juan. Oo, St. John the Baptist Baptist. talaga. So, So, water, nahiling, oo. kumbaga ang ano in the water. Nahiling ko kasi Kasi since flowing Baptist, wata-wata. oo. So, Oo, Baptist, wata-wata. pag binasa ka, ibig sabihin, nabibless ka somehow kasi yan ang sineselebrate. Which is okay man, kasi nga, syempre, pag nagsisimba ka, ibibless ka ni holy water and stuff. Pero siguro sa the way, paano nila ginibo or paano nila pinahiling, in-expose, or in-express si devotion ninda duman sa patron saints. Na the man, naiintindihan kang iba, kaya na-offend sa ibang nabasa. Selling nindo, tama, ganon. Ayo. Ako kaya sa totoo agree ako sa tradisyon, pero dai ako agree sa pamimirwesyo. True. Tama. 'Di ba? Kasi as long as dai kita nakakaperwisyo sa ibang tao, magayon mag-ugma, tapos mag-celebrate ning piyesta para sa dai mawara si essence kang yan pag-celebrate. 'Di ba? Kasi Tama. tradisyon na yan eh. Pwede man kasi magbasa ng Pero dikit kung lang. pimimerwisyo ka na kaya talaga sala na. Totoo. 'Di ba? Oo. Kumbaga si respeto, yung kaya yung sinasabi kang kadaklan, respeto ko ta. Kasi di man halos gabos, yaon dyan sa lugar na yan, na makakaintindi Oo. sa inyo. Siyempre, ang kadaklan ba kaya nagsasabi din na may matrabaho, nababasa, na perwisyo, malawag sa trabaho, paano pa makakalaw kasi binasang binasa. Di ba man niraralaog na nindanin, binubuhusan na sa laog kang auto, di ba? Iba Ayo. nang nagsasarakat. So, yan nga niyan. Kumbaga, nawara si respeto. Speaking of perwisyo. Perwisyo. Speaking of perwisyo,
Dakol kasi talaga siyang perwisyo. Kasi let's for example, sinabi mo nga itong marulaog sa trabaho. And then one Tama. time may nabasa ako over social media. I don't know, anonymous nag-post duman Nagkaigwa siya ngunyan ng depression. Kasi ang istorya duman is that siya, halin na siya na new mom, na day nakakapagtrabaho. So ibig sabihin, garo, syempre nag-atama ning aki. Tapos may ibang source ning may source ning ibang income. So ngunyan, that time katong paduma na siya. So naiba siya duman sa finalist kang i-interviewon for the job. Mhm. And then, Okay. so ngunyan, since final na to, pinadara sa inda si mga requirements, si mga kaipon na requirements. So nakalag lang duman sa brown envelope na sigabos na documents. Tapos, ang nangyari, since maugmahon siya, garo excited siya pa duman sa interview kasi aram niya na makukuha niya makukuha niya si position. And then, yun na to, nangyari, nagkaigwaning barasaan sa during festival. So, sigabos na documents niya, nabasa, and then, siya nabasa din. So, pag duman sa interview, syempre, anong gigibuhon mo? Dahil mo dara si requirements mo. So, dahil sa tigtawaning chances katong company na sorry, but we have to consider it fail na para sa application mo sa trabaho. Nabasa So, nabasa kaya sigabos na documents niya. Oo. So just imagine because of that festival, because of that sinasabi nindong tradition na parte kan tradition, may sarong tao na dain na nakakuaning trabaho na nangangipo para sa pamilya. Do you think si pagbasa duman sa tao is called blessing? Kasi di ba kaya binabasa ang tao is to bless them. Mhm. Di ba? To bless them. Ang ginibunin the curse. Para kaya duman Yeah. 'di ba? Selfish celebration. Diyan na malawag Oo. sinasabi ni DJ Apple na okay mag-celebrate basta sa day nakakaperwisyo. Tama. Mm-mm. Sarap ang perwisyo duman. Lalo na itong mga binubukasan nindang mga sasakyan. Mhm. Tapos yung babasaon sinasabi ng ko laog. kanina. Oo, ito kasubago. Oo. Di ba mga electrical lang nasa loob ng sasakyan? Lalo na si mga latest car ngunyan. Na kapag nabasa mo ang laog ka to, pwede to magka-short circuit sa laog. Igwa nag-i-slide sa hood kan sa sakyan. Nag-i-slide. Tama. Ayo. Siyempre, pa nagkakurulmi to. Siya mapagibukat to. Bako man ba kasi nag-celebrate ng piyesta? Di ba? Igwa pa duman, proud na proud si Boy Dila. Di ba? Oo. Grabe talaga si Boy Dila, no? Siguro niya on sa iya si... Paano yung dila? Paano Hindi ko na si alam. Boy Dila? El, paano? Paano, El? Paano, El? Alipotan mo ng Paano? dila. Pinalipot ko lang. Giro ka Pokemon. Dahil actually... Sige, ako mahapot. Sige. Sige. Paano kung nabawa ako kasi nagbasa sa Indo, tapos malaw ka mong trabaho, anong ma-feel nindo or anong magiging reaction nindo? Mapabasa pa ako. Kung ikaw nagbasa, mapabasa pa ako. Ako saro lang gigibuhong ko. Makulop ako. Mahibi ako. Makulop? Sabi ko, sumbunta ka kay mama ko. Dapat pag maagi ka duman sa piyesta na to, next year, pag maagi ka, dapat may dara ka ning tubo. No? Sige. Paano pala ang saro sa Indo? Sige, okay, mabasa. Pero kalinturado pala. Hindi ka pwede magkarigos. Uy, sabi di- na pwede magkarigos. Pwede, Pagkalimurado. pwede. Dahil paano nga ni yung pagtubod nindo, dahil ka pwede magkarigos. Oh. Paano kung tigtatarakigan ka na Edi sorry. Ay, di ako ang gibuhon ko. Ang gibuhon ko, mababa ako, kuguson ko si nagbasa sa kuya, tapos hahangawan ko. Tanganikaman magkakarintura. O kaya atatan mo. Kasi 'di ba, ugwa duman si mga nagtangkang sugudon man si nagbasa sa inda pero dakulon ang nagdumog sa iya na mas lalong binasa lugod siya. Itong nakamotor. Oh, mayo siya Iyo. na ginibo. Oo. As in, what the? Itong high blood ka ng Mariano. Itong mga demonyado ka, mga putang binabara pa rin daw. Tapos binasa ka pa ulit. Sabi sa'yo mo, cool down. Cool down. Palipot ka Ibaba mga mo high payo. blood. Pero kidding aside, let's be serious ha. Pero sa hiling ko duman, tama man si ginibundang celebration. Pangit lang or day lang naakma si the way nindang in-express to.
Kasi maugma na ginigibo si tradition, sabi nga ni DJ Apple na magayon na experience yan, lalo niya na ang mga day na aware ka mga tradition ta nowadays. Pero paano mo siya gigibuhon or paano mo siya i-express sa mga taong day man nakakaintindi? Dapat naaayon, lalo na nasa city ka mo, na gabos na tao duman, dahil man talaga aware sa araw na tradition kung ano man ang pinuunan sa lugar. Then, busy district ang Metro Manila. So, people come and go. People are busy. Oo. So, dapat kinonsider na nila. Sabi ko nga kasi bago, pwede man baga magbasa na, anong tawag niyo? Wisik-wisik lang. Wisik Oo. lang. Wisik-wisik. Oo. Yan. Dahil man tong OA na baldi talaga. Di ba? Oo. Kasi Kasi you're itong pinipilitan ni bukasan si mga Diba? auto. You should be Iyo. promoting the Pinipilit practice talaga, of, no? o diba, basa, bako tong pawirsyo, pamimirwisyo. Iyo, ikaw daw maglinig ning basa na sa laog kang auto. Masakiton ba gayan pag nabasa? Iyo, masakit talaga. Masakit Kaya kasi talagang tigbubuubuan ng laog ng sasakyan eh. Paano kung magralaog na pala duman sa air condition mo? Di ba? Magralaog Paano sa ka- aircon mo. magralaog na sa air. Execute lang ning tama dapat. Kasi actually, igwa nga ordinansa sa ang San Juan City. Kaso, dahil natupad kasi halos nga ni naglabag sa mga kabataan or kaakian. Di ba kadaklan kay mga hubin ang nagyarigo? Iyo. So, Yeah. may kaakibat ba to na punishment? Igwa. Meron. May Pero penalty. enforcement. Yes, Mayor. Ika nga, ini nga si Boy Dila, ini ang number 1. Tayo nang viral. Ayun ang trending. Oy, dahil Wala na pa. mahanap si Boy Dila. Wala pa akong maalala yan. Iyo. Ay, well. O hindi naman. Ako man ako singkit. Pikitan mo na scotch lang. tape, Pikit. Yan. Iyo. Wala ko malala yun. Yan. Pero alam mo, I think one of the good thing is may gawa kita ng social media nowadays. Kasi I Kalaton think ko the na social... lang. Yan. Your Honor, Oo, Mayor. diba? Your Honor. Your Honor. Your Honor. Hindi ko na pa maalala. Hindi ko maalala. So, Magkaroon ang yan, dila mo. Your Honor. puro tuloy. Sabay Tinipig mo na. Pag nadurusan yan. Manananggal pala si nagtaram. Your Honor, to sabay tipig pa. Ganit. Inula. Kunday nadurusan na. Iyo. Naglalakaw ka, halabaw ng dila mo, garo ka damulag. Tapos ang dila mo nagluluwas pa sa dungo. Naghihinungay ito, Charms. Grabe ka man. Ay, di ba? Dahil mo na kay Puano, sabi na, hands-free hinungay. Oy, balik kita. Ayun. Yun na ito sinasabi ko. Sabi ko, one of the benefits rin pala kung taano kita ng social media, it's because si mga tradisyon na minsan inaabuso na or minsan si mga tradisyon na very OA na, at least na-expose or na-present sa tao para magkaigwa ng maray na pag-analisar. Leksyon. Na leksyon or para at least maraman kang tao na tama pa po ba ang ginigibo sa parte ng tradisyon. Kasi let's for example duman sa Wata-Wata, di ba? Kung ito na videohan, mapadagos to. Oo. Di ba? Kung ito nagkaigwa ng documentation, siguro masabi ang tao na okay, normal lang, di ba? What if next year, di ba? Kung halimbawa dahil nangyari to niyan, sa hiling mo may pagbabago ba next year? Diba? So I think it's a good way na igagawa kita ng social media para at least ipahiling din sa tao na okay, tama na. Dapat pag nagse-celebrate kita ng kapistahan, dapat tama lang, 'di ba? Dapat imbis na balde, tabo na lang. Tama. 'Di ba? Araw ka yan, dikit na lang na tubig. Saka at least si taong nagkagirnibo, mapanagutan. Totoo. 'Di ba? Para at least next year matakot na. Saka si City of San Juan ngunyan, nag one step ahead na sinda. So, next year, babago na ninda ang pangalan nila. Bako ng San Juan, San Ramon na. Para mayo ng celebration. Tinapos na. San Ramon Tinapos City. na mo ng basa-basa. Oo. Dahil tsaka mas magayon kaya na lang nagibuon siguro sa sunod. Magkaigwa ng exclusive na lugar for Wata-Wata Festival. Yung mas cool. mahal. Para may Yes. pagservisyo. Totoo. Diba? Siguro, dahil na ninda gibuon sa highway. Gibuon na lang ninda sa lugar mismo ninda. Sa lugar Okay lang to.
Sa Karuan. Dapat exclusive lang na lugar talaga. Para day na makaperwisyo sa iba. Aram mo maging duman nagibuon. Ako for me, kung ako, kasi ako may ugali akong pagka-tridor din na gusto ko nagbabala sa ginibo. Ang gibuon mo, di ba, nabasa ka na. Sabi yung tanang. Salita na nagbabalos. Oo. Ayun, nagbabalos talaga ako. Salita talaga yung Matibay ako. Tara. Napangirito ako naman sa Tara Trader. May isip tarong tara tridor. Di ang gibuon ko kadto, di ka na nakalaog sa trabaho. Tambay ka na duman. Magtambay ka doon, makipista ka, makabubo ka naman sa inda. O ganyan, pa nag-urulian na sa inda, di ba? Urulian na sa harong, tapos na yung celebration, pista. Di ba may handa sinda? Basaon dumag mo. ka mambasa. Gabos na handa, may sabaw. Yan. Ilingon talang kung ninda, anong gibo ninda, Di ba? Mari kung may handa, kung Malapit ikaw yan. ihanda. Oo, yan lang. Saka din mo mabatiaran ko talagang tubig talaga o paano may halo ang tubig na to. O may ihi o di ba? Di mo Ala, masasabi. ayun. Ang inapunta Ayun. Lalo na si Charby, Actual- Tridor. Saka Manila pati ito. Oh, Manila pati ito. Dikit mo lang ang tubig duman. Tama yung ideya sa may halo ka naman sa tubig, makabalos ka na. Oo. May ugwa naman sa nailing ako sa video na may tigsasabon man ninda si ibang mga piniperwisyon ninda. Tigsasabon Yan. Ayun, may sabon talaga. May Kung babaeng buro niya. naglalakaw. Yan, May babaeng naglalakaw, di ba? May babaeng naglalakaw, inot, ninda, basa. Tapos, may mga lalaki na nilalampasan siya. Kada nilalampasan siya, tigsasalagan siyang sabon digdi sa muka. Di may bago na. Bako lang basa, may sabon pa. Sabon-sabon. Ang sabon yan, shower on the go. Dapat Ay, di bago ka pa mag-log trabaho, plastic mo ng bato mo. Iyo. Di ba? Tapos naman ka na magagi. Let's go, San Juan. Shower on the go. Di ba? Pwede pala tapos mag-log ko na lang sa trabaho ng early. Ang sala Tapos wala talaga, si mga tao, kasi di siya naging initiative. So, aram nila maagi sila San Juan. Dahil sila nag-prepare. Yes. Kasalanan pala diba? ninda. Kasalanan pala ninda. O di dapat nagkapote na sinda. Iyo, tama. Uy, aram mo, magayon siyang, Hindi, di man baga kainin da araw ang date mismo katong Totoo. festival. Ay, di yung Kasi daara. kung araw ninda, aware talaga dapat sinda. Dahil ninda aram, Charles, Aram- kasi baka man gabos taga San Juan. Sabagay. Then sa gabos talaga. Pero ako for me, it's a good business a Business good model. business mode. Business opportunity. Magtinda kang payong. So, ang kataid kang San Juan, halimbawa, sabi yung kataid kang San Juan, anong sunod? Sabi yung San Ramon. Di ba? San Ramon. Duman sa boundary kang San Ramon sa San Juan. Raincoat. Yaw ka na duman, nagtitindi ka ng raincoat. Kakabutas. Sabi na, may nakalaki na dumang karatol aagihan po nindo San Juan. May pustahan po kita, may barasahan duman. Raincoat, 400 pesos. O kaya, butas. Yan. Botas. O kaya, waterproof Extrabado. lotion. O kaya, halimbawa, next year, nagamit ka ng kapote. Tapos, binasa ka pa ng God. Di ba? So, ang gibuon mo naman next year, magtinda ka na ng badil. Nagkita Sige ka pa. Nagka-income ka pa. Nagka-income ka pa. Di ba? Mindset Ito para sa mga ba, snatcher. Mindset ba? Iba na isip ko. Di ba? Malapit tong business model na to eh. Di ba? Tapos may nakaabang na duman sa sa balyo. O, yan sa'yo na, kukuliktaho na si Badil. Pakalampas ng San Juan. May Pagkalampas tagakulikta ng San rin Juan. ng Badil. Yan. Di ba? Pero well, kasi, in my own opinion, it's very nakakapanlumo din. Kasi as raised Catholic, di ba? It's our tradition to celebrate the kapistahan of San Juan Bautista. Now, we commemorate the baptism of Jesus Christ in the, saan to binunyagan si Jordan River. Yes, sa Jordan River. So imagine lang nindo, kung i-commemorate nindo si pagkabunyag ni Kristo na may spray, may balding nangyari. Di ba? Pero it's, pero nakakapang lumo. Pero Harayo naging na siya okay na si sa tradition. kung ano talaga ang ina-express nindong celebration. May nabasa nga ako duman, sabi ninda, ay duman sa sarong video,
na panaglalaw ka pala ng simbahan, di ba? Panaglalaw ka ng simbahan, ikaw naman ng garo baro bowl or may ning semento na kung saan may tubig. So it's a holy water. So holy water na bago ka maglaw ng simbahan, you blessed yourself, di ba? And then also through that, it's also a reminder na it's also a reminder of the baptism during the baptism. So ito nga ni dikit lang na holy water na pwede ka nang i-baptize. Paano pa daw si paggamit mo ng balde? Diba? So hindi kung ayan ang perspective na gusto nindang i-portray, dapat intindihan ninda na ang pagse-celebrate ng mga Arcan tradisyon, ginigibo, bako lang yan siya front act, bako lang siya pakiki-bali-bali or pakiki-sabay sa uso. Kasi intindihan ta na, ayan, celebration kang religious faith, pero nalilingawan mo as religious person or taong naka-member kan sarong spiritual organization na dapat ginigibo mo yan in the sense na i-remind si tao sa kung anong sineselebrate. Bako, i-remind si tao si worst experience na na-experience nila during that celebration. Di ba? Pangit man next year, for sure, ay, San Juan na naman, mambabasa na naman sinda, mamimirwisyo na naman sinda, makakaabala na naman. Di ba? So, nabago si paano hilingon si Darishan kasi nga sa wrongdoings na ginibo ninda. Which is dapat maitama. Sabi nga ni kang mayor or local government kang San Juan City ang naging image kang Wata Wata Festival si Boy Dila. Can you imagine that? Diba? The whole celebration of Wata Wata, which is, nga nito, ang naging image pa, si araw ka tong pangyayari. Di ba makamundong pag-isipon? Tama. Di ba? Nawara na. Araw kang di ba, as a Bicolano. So let's go to the point ng let's go to the topic of halimbawa Peña Francia Festival, 'di ba? 'Di ba Peña Francia Festival, may mga nangyayari din na halimbawa mga buyador, na mga nagpapasaway. Well, it's also part of the tradition kasi naiintindihan ko na the only reason kung taano may mga nag-iinom kasi talagang kapag day kada nakainom, masakit na maglawg sa andas. Kasi talagang some of them, yeah. Some of them, yan ang pagtubod nila kung taano kaipuhan nila makapag-inom. Kasi kung dai talaga masasakitan ka talaga kasi pwede kang sa loob, maipit, tapos pwede ka dang kaya sinda nagiinom kasi sobrang init, sobrang bata, sobrang sakit, tapos, syempre, nagtuturulakan ka mo duman. So, kung di kaya kang physical body mo makipagtulakan, at least pag nakainom ka, garo mo nagiging invulnerable ka sa mga tulak, di mo masyadong mamamati si tumak sa bitis mo, kasi nga, garo manhid ka. Kasi parong, di mo masyadong mapaparong. Pero, in fairness man sa Bicol or sa Naga pag nagpepeña Francia, minimal ang cases na arog kayan. Di masyadong malala. For sure, may nagpapasaway, naguhuba, nagtuturulakan, nagkukuraw, nagmumuda, pero nakokontrol, normal, di ba? Bang sobrang. Yeah. And I think as far as I remember, kasi di ba nasa photographers din ako association that time. Katong nag-cover kami ng Peña Francia Festival, I tried to walk with the devotees duman or buyador sa sa Peña Francia na. Nahiling ko duman, may sarong sasakyan duman na ang ginibo nila tigtarabangan kang mga buyador na igilid. Kasi sindemis mo aram ninda na kapag na agihan ng andas, pwede ning gamiton to umakan, makatsakat lang sa andas. So ngunyan, can you imagine na tigtarabangan pa? Gubaga nag-ibos nila ng initiative na, oy, ilikay ta inita, hirakman kang tao. Masakit na itong habota ang Peña Francia Festival maging perwisyo sa sarong tao. Kasi imaginein mo, 'di ba? Kung maraot si sasakyan, 'di ba? Ang matatak na sa isip niya, ay di mo niya pinagsakitan ko ning perang taon tapos raoton lang because of Peña Francia Festival. Yep. Nagiging maraot si image kang festival. Totoo. Kaya ano ang mga adal na pwede tang makuadigdi? DJ Apple, nag-iisip ka na, nailing ko. Ito bago pa, pag nagtataram siya. Ano da? Para sa kuya, kaya ang sunod doon nindang ordinansa. Diba? LGU. Tapos sunod pa, kung sa tuya man na as mga
nagaano sa mga tradisyon baga. Kumbaga isipon ta na lang na dahil kita makaperwisyo, itong respeto nga ning tinatao sa inda. Kumbaga kung ikarong ka na kayan, siguro dahil ta naidamay pa ang iba. Kasi maman yung pagkaram maman sindang ano. So dapat respeto ang pinapangibabaw talaga Totoo. sa inda. Kita dapat mismo Kasi yung sa kaya sarili yan support. pinahili kong nawara talaga sa nangyari, respeto. Kumbaga daw sa intang sabi yung tanggabos man nag-uugma sa mga tradisyon, sabi yung tanggabos man kita gustong mag-ugma, ma-celebrate tani, tubagang hanggang sa matapos. Pero later naisip na igwa na palang kita na perwisyo, which is nanawa lang kitang respeto sa iba. Yes, oo. Talagang pinaka-root talaga dapat ito talaga ang base kang kang tradisyon or kang ma-celebrate. Dapat igwa ka ng respeto sa lambang sa saro. So, sabi mo Suba Agoy na dapat itong ordinansa. So, kasi minsan, 'di ba, araw kang kang mga Pilipino sa satuya, dininda aram ang batas na kung anong igwa kita. Kaya minsan, 'di ba, nakakagibo na lang tapos sasabihin ninda, ay, di ko po aram. Pero, 'Di ba? ignorance of the law excuses no Except, one. excuse no one. Yeah. So sa iling mo, ano mga pwedeng gibuhon kang San Juan City or any places na may na ma-celebrate ning kapistahan kang San Juan Bautista? Ano ang pwedeng nilang gibuhon para at least ang tao maging aware of the ordinance? 'Di ba? San Ramon na sinda. Kumbaga si anong show, kang sarong kang LGU, kung anong ganap talaga sa lugar na yan. I-publicize si activity, no? Oo. Tapos sunod pa, kung ano pa man si may tataunin itong tipong, itong may May restriction lang. Oo. Oh, may na May pwedeng restriction gamiton. na gamiton. Kasi dahil man kaya pwedeng sabihin na permi na lang na dahil taaram. Diba? Yes. Kaya nga nasabi ko bago ka maghiro sa sarong bagay, inuton mo kung makakakulog ka ba, makakaperwisyo ka ba, sa ginigibo mong maog makapero nga niyang ibadai. Yes. Oo, tama. So dapat mo din, maging considerate ka din sa ibang tao. Another another factor na dapat isalang-alang mo, yung pagiging considerate mo sa ibang tao. Ang kasi duman is may nahiling din ka sa kaning video ito bagang minsan sa sa social media, kasi sabi ko social media is also the way para at least ma-expose ang tao about sa mga kakaibang gibo. Di ba may nahiling ka ng padi na minsan nagbibindisyon? Di ba may gamit water gun? Nahiling mo to? Di ba, water gun. Si Saruman is grabe magbuo-buo ng tubig. Di ba? So Hindi makasalanon ni naradagdagan ko. Mati kung may ang kasalaan ng sa imo na ni. Sa imo na balde na ni. Imbis na bendisyonan mo, pinainom mo si holy water. Iningi ako akong baso, inuman mo na. Tayo ka makarakasalanon. Di ba? Pero, yun nga, di ba? As I think, pasalamat kita because we experienced this one. We experienced this kind of virality on that tradition. And then I hope next year, di mas maging magayon siya. Di ba? Ano daw ang gigibon kang ordinance para mas maging magayon? El? Naghangos ka? Day. May gustong sabihin si Lola kaya digdi. Ano sabi ni Lola? Ang sabi ni Lola, takwan nindo kong badil pagpapadilong ko sinda. Si Lola Percy. Ayan. Pero, sa kuya lang data man i-bash yung mga taong nakagibo ng sala, di ba? Sabi nga ni Kayan, hate the sin, not the sinner. Siguro, unaware sinda sa mga bagay na dapat hindang giboon, lalo na si Boy Dila na garo proud pa siya na nakakabasa siya, nakakaperwisyo sa expression niya, garo nanunudo. Ano ba si tama sa term sa to? Nanunudo. Sudo. Di ba? So, nakaka-offensive ginibo niya. Pero, siguro nga, di ba, dahil niya talaga aram kung para sa inyang ginigibo niya or pwedeng aram niya na overwhelm lang siya sa pag-i-express. So, we'll never know. Pero sa tuyang mas nakakaintindi na nakakahiling ning mas tamang gibuhon, di ba? So, kaya niya kita dito
somehow educate them or let them realize yung mga wrongdoings para din na ma-outro in the future. Di ba? Saka saro pa kasing bagay is ginamit din ni Boy Dila si situation na to para maging di ba naging viral na siya. So nagibo na siya ng page, Boy Dila. Yo, ginibo na siya. Tapos imagine mo, halimbawa may million views na agad or may ano whatsoever. So, ang tao, ginagamit na ninda si kakupala ninda, si toxic personality kan sa tao para sumikat. There's a lot of people, kadakulon sa Bicol or kadakulon sa Pilipinas, ang nagigibo kaya na pagiging toxic para lang sumikat. Which is, daiman talaga dapat, di ba? Pero nagdadagdag ka lang ng negativity over social media. Diba? Diyan na maload si pagiging responsable mong tao on how you influence other people. Oo. Speaking of social media, guys. Ayan. Miyapot lang ako. Sa hiling nindo, kung mayong social media, do you think pareho ang ang outcome mo niyan? Or I mean, sa hiling nindo may mga nagre-reklamo or magre-reklamo? I don't think may magiging pagbabago kung dahil sa naging viral sa social media. Kasi politiko ang politiko, ang government ng Pilipinas, nagkakaigwa lang sinda ning striktong pag-implement ning sarong batas or ning ordinance kapag napasupog na, nag-trending o napasupog. Oo, napasupog na sa indang lugar. Aside from that, mayo man. Di man, baka nga ang gibuong kayan, may mag-arano, halimbawa, may mga nag-file ning reklamo, baka basura man sana yan. Di ba? Ano gigibuhin ninda duman? Di ba? Ang iba kay ibaga pinapalipas lang ninda, pinapalipot lang ninda ang issue. Tapos later on mayo na. Di ba? Kaya inang diyan isabi ko kasi yun talagang ganyan kang social media. So for me garo may pagbabago dahil nangyari sa social media. Kung mayo, balik yan sa dati. Di ba? Yan nga nang inaapod na po, power of social media. Diba? Yes. Oh. So kaara mo ang naisip ko lang kasi 'di ba it's a Catholic tradition. Kumbaga natauwanan naman si ibang mga sekta ning opportunity religion, to bash. Opportunity to bash si pagtubod ka mga Katoliko, 'di ba? Na minsan miniling ako sa Sarabayan na naarong nga kayo ng mga arong nga mga pagtubod nindo, arong nga mga Katoliko or whatsoever. Di ba? Gano'n makanuson lang isipon. So, makamundo talaga. Oo. Tama. Hararong actually, actually ngunyan visit ko ang niya, page niya. Ay, inilike mo no. Ugo na siyang 6.4 followers dahil sa kakupalan niya. 6,400? Tas may mga nako-collab na siyang mga celebrity, mga influencers man na kupal din. Pero mga kupal man. Kasi sasabayan yan Sasabayan yan kang ibang tao para sumikat din. Kasi it's algorithm, di ba? Kasi kami sa 'di ba sa Serum Sana Production pinag-adalan ta din yan It's the algorithm. Yep. Ang tao nagva-viral ang sarong tao, nagva-viral ang sarong content creator kasi sinasabayan niya ang issue, 'di ba? Tama. Pero ang gusto ko lang sabihin sa mga nagdadangog, nagdadalan na kung ano ang dinadala nindo, ano ang sinusubaybayan nindo, magiging arog man kamo kayan. So unknowingly, hindi mo man nanonotice, di ba? Pero later on, pag yan ang nung dinadalaan, mga kakupalan, prank, mga mayong katuturan, may mga lesson, mayong maray na kamugtakan, magiging argo kayan in behavior, in actions. Dahil mo man siya napapansin, real time, pero later on, pwedeng na-apply mo na sa pamilya mo, sa ibang tao, which is nagdadagdag ng toxicity sa imo. Which is ang benefits, negative sa imo. Di ba? So, ikaw man lang ma-suffer in the future. Di ba? Saka ang mangyayari din pati kayan is that ito nga iba yung sinasabi mo na dapat surround yourself. Di ba pero may kong sinasabi na halimbawa sa Facebook, all you need to do is just unfollow all the people and then follow the certain page or personality na ara mong matabang sa imong pagkatao. Kasi garo siya garo siya lason or garo siya virus na itong padikit-dikit nagiging sa pagtubod mo nagiging normal na. Di ba? Garo itong may mga bagay na araw kayan. So good na advice ni parang Christoph ang bagay na yan. Tama. Oo. So anong take para sa episode 9 ni? Be responsible to your actions.
Yes. Bicolon mo, ano sa Bicol ka yan? Ano, Sa maging Bicol na kaya. responsable sa mga imong gibo-gibo. Sa, Oo. sa Bicol na kaya, drink responsibly. Bicol English man mo to. giraray. English man giraray. English man giraray to, Hindi, El. ano ko lang, grabe. Oh, sige na, isang bagsak para Oh, kay sige na. El. Oy, aram nindo ta ano. Gusto ko na kaya makaturog, gusto kong ubutasan na ni. So, Garang aram nindo ta ano, what, Nag-message wa- na sa Agom. Day, aram nindo ta ano, wata-wata nga po. Ano? Ano? Kasi, galing siya sa British accent na word na water, which is wata. Wata-wata. Diba? So, water. Oh. Inay. Diba? Can I have some wata? What a place. Kaya, ibahon mo ng San Juan. Sige na, sleep Ano na man. ako. last Sa bago na yan, na El. ah. Last na. Last na yan, El. Okay. So ako ang take ko digdi sa issue na ni two things. Ang inot talaga is ano ka lang. Kung ano ang pagtubod kang simbahan, ano ang tradisyon kang simbahan, dapat i-inline mo rin sa imong actions. And then pangadua, 'di ba? Pangadua, pwede mong i-celebrate ang kapistahan on other way na di ka talaga mapirwisyo ng ibang tao. True. So, yun mo lang yun ang take ko digdi sa episode na ini. Closing remarks kay teacher. Sino si teacher? Teacher Rubilin. Rubelin. Jercel. Teacher Rubelin. Teacher Rubelin. Teacher Jercel. Sa mo, Teacher Kaya. Rubelin, ano ang nakuha mo? Nakuha mong ano digdi, realization. Yun na to, sinabi ko kasubago na i-celebrate yung mga festival na hindi nga ni nakakaperwisyo baga. Yun lang yan. Tapos respeto pa din nga ni bago ka mo mag-take ng actions. Na as long as nga ni na hindi ka makakaperwisyo, okay lang maging maugma ka. Tapos influence yourself by good people only lang. Yan. Period na. Yeah. Yes. That's good. Yan. Oh. Alright. Uy, Apple, bago kita magpaaram, anything na, na pwede mong, invite mo ang sa tuyong mga kanatong natics, saan ka pwedeng madangog, or saan ka pwedeng mahiling ninda, or pwedeng makontak ninda for events. Or Di ba? promotion. Kasi malay mo. Or promotions. Yan. Yes, voice over. Voice over. Yeah. I wait mo voice over. Mhm. Hindi, ako sabi ko, gusto ko lang muna magpasalamat sa inyo guys. Ayan, sa pag-imbita niyo sa akin na maging guest dito sa Taga Bicol Podcast. And syempre, sa yung sinasabi niyo sa mga events, nag-ano pa lang kasi ako yung parang pinag-aaralan ko pa. Yung pag-hosting sa mga events. Pero kung darating talaga, ayan, magiging ready naman ako doon. Maabot Sa mga yan. voice over, Iyo. oo. Ayan, i-chat na lang ako sa page ko. Ayan, DJ Apple Energy FM. Wow. Sabihin mo muna, Yun. yung ano mo. Anong oras mo pala? Anong oras mo sa energy? 12:30 Iyo. hanggang 3 p.m. Wow. Oh. Udo. O yan. Hapon. Di ba? Gusto Udto. nito masiram na Gayo. pagkakaan Oto sa hanggang hapon. hapon. Oo. Udto. Lunch Masiram na time? pagkaudto sa merindala. No? Yan. Iba nito si Oo, DJ merindala Apple na. sa energy. Kaya yan. May ano ka ba? May business ka bang ipopromote or anything? Wala naman. Yun lang, sa Energy FM, lagi niyo pong, perminindong magdangog, magdalan, as in yan, subaybayan permi ang Energy FM. And syempre, ining Taga Bicol Yes. Podcast. Thank you. Ayan. Nakulang manunodan din, di kasi sa gabos na naiimbitaran, gabos may mga magagayon ka mong makukuha ang adal pa rin. Bako lang sa puro buhay or kalokohan. Talagang sa mga nangyayari sa buhay kang tao. Diba? Sa realidad din kang mga nangyayari. Sa mundo. Yes. Oy, Diba? sa kanon pala iniimbitaran mi ang ang gabos na kanatong natics or iniimbitahan ta ang gabos na nagdadawag kang Taga Bicol Podcast. Pag nadawag nindo ini i-share nindo an sa moyang sa moyang proyekto, an sa moyang inisyatibong ini. Oo. Kasi Paki-share guys. Oo. Kasi actually mas magayon ini kung kadakol na aram nindo kung taano. Kasi dahil man ipapapadagos kung maimang kami ning oras o maimang kami ning kakayahan, ning resources
para makapagkuha ng mga guest. Mhm. So, kung pwede nindong i-share, help us to grow this page na at least makatao kita ng mga adal, inspirasyon sa ibang mga Pilipino or Bicolano. And then, on the other side is makaigwaman kita ng pagkakataon na makatabang or matawantang pasasalamat sa mga naging si mga guest, as in si mga maarabot pang mga proyekto kan taga Bicol. So yan. Para mapahiling ang tunay na Oragon sa bilog na kinaban. Yan. Kang Kabikolan. Yes. Kang Kabikolan. O yan pala, promote ko din Zikiel Cottage, yan, 500 Yes, pesos lang. 500. Sa Kagliliog Tinambak, Libre tubig. Camarines Sur. Libre tubig. Ay. Buntog na lang kamo sa dagat. Promote ko man si negosyo kantugang ko, Capichi, dyan sa Mariners, saka sa, ano to? M Plaza, yes. Huy, Pogi. 500. 500. Kagliliog. Kaya may Maya, promote ka ba? O si Maya. Sabon, ni Sabon. misis mo. Main na to? Paputi. Maya. Main na si Sabon. Maya na. Sold out. So, ini pa si Bon. Nasa Iniwan po si Crystal. At iniman po si Linus. DJ Apple of Energy FM. Huwag mong sabihin Ini ang radyo. podcast. Sabihin radyo, sabihin mo energy. Basta energy number 1, Permi. Permi! Ini ang podcast na ginibo para sa mga Oragon. Ini ang Taga Taga Bicol! Bicol. To the world! To the world!